Good morning guys. Ayan guys, so daming Nay, anong tawag dito? Binungay. Binu ah, You got me singing way oh way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. You got me singing way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh. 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 Way the beach pa. So gusto mo bang welcome to Baguio? So tapos na ba akong magbihis? Yes, happy birthday. Good! Good morning. Talaga. Tayo mo naman subscribe sa aking YouTube channel. Welcome sa aking vlog! Good morning guys. Second day na po namin dito sa Patar, Bolinao. And ayun, maya-maya uuwi na rin po kami. So bago tayo umuwi ayun, may muta pa ako. Enjoy na muna natin para naman ano po yan, yung parang rice cake ng Bolinao. Nakalimutan ko na ng pangalan, para siyang suman na nasa bamboo. So yun guys, maya-maya maliligo na tayo kasi alas 6 pa po pwedeng maligo, nasa 5:40 pa lang po ng umaga. So see you later. Guys, libutin muna natin ulit ang Patar, Bolinao. So guys, anong oras na ba? Check natin. Wait lang. So 5:47 guys. Ito ang view ko ngayon. Papakita ko sa inyo para naman ayan, yung mga gustong pumunta dito. Okay, guys, ang daming bangka. Ayan o. Oh, daming bangka. Wala pang tao guys. Kami pa lang. Kami pa lang. Ayan. Kami pa lang po ang nandito. So guys, sarap pakinggan ng dagat ngayon. Promise. Baba tayo para marinig nyo yung alon. Guys! Woo! Tara, tara! Guys, ganda oh. Walang tao guys, walang tao. Kami pa lang. So kami pa lang. Ayan oh, mga kasama ko. Camera na takpan. Guys, ang ganda. Ganda oh. May mga stones. Ang hirap mag-vlog guys kapag wala kang tripod. So tingnan mo, ang ganda oh. Oh. Ganda. Guys, ang maganda kasi pag pag pupunta kayo ng dagat, mag-overnight kayo para ma-enjoy nyo talaga, kasi bitin ng isang araw parang hindi siya sulit kung kung uuwi kayo agad balikan, ganun. Dapat ma-experience nyo matulog sa
matulog sa ano dito sa may ano malapit sa dagat para paggabi or pagpa sunset na mapanood nyo rin po yun. And then ngayon po inaantay ko po yung sunrise. Antayin natin yung sunrise mamaya. Ay sila nyo, ang daming bangka. Oh. Oh. Sarap mag video guys kasi walang tao eh. Solo natin ang dagat. So lakad-lakad lang tayo guys. Medyo nakakangawit guys. Pero worth it naman. So mamaya hindi lang puro mukha ko papakita ko. Papakita ko sa inyo yung mismong dagat para ma-enjoy nyo guys. May mga residents na rin dito. Ayun guys oh. Yun oh. Dami ng tao doon. Marami na rin tao doon. So yan guys. I'm sure madidevelop pa lalo itong Bolinao. And actually kilala naman na siya dito sa Pangasinan. Ewan ko lang sa ibang lugar kung kilala nyo na itong Patar. Pero guys, worth it. Punta kayo dito. I-timing nyo sa ano sa panahon na walang holidays or what para konti lang yung tao. Para ma-enjoy nyo naman siya. So tingnan nyo guys oh. Kaming mga cottages dyan. Yan. Nangangawit na ako. Nakangawit. So ito yung kapatid ko. Angelo! Angelo! Sasayan ko si Gladys. Ayun, si Gladys. Yan, naglalakad. So guys, tingnan nyo. Woo! Ayan o. Yan yung nasa likuran ko mga cottages po yan. So ang daming cottages yan guys. Hanggang doon. Guys o. Kita nyo yun. Ganda. Medyo magulo yung camera. So, i-ano na natin guys. I-backcam ko na para makita nyo naman yung view. Guys, nakikita nyo ba yung isla na yon? Ay, hindi siya isla. I mean, ano siya, mataas na part ng Bolinao. Wala pa pong bahay dyan at hindi pa siya mapuntahan ng mga tao kasi hanggang dito lang po yung mga nakatayong bahay oh. Or ewan ko kung resort po yan. Hanggang dyan po, parang dead end na yan. Pero in time siguro pag na-develop tong Bolinao, yung island ay hindi siya island eh. Basta yung doon sa part na yan, para siya siguro magiging view para siyang Batanes. So guys, tingnan nyo, may mga nagte-tent din dito. Ayan guys, oh. May mga nag-tent din oh. Ayan, zoom natin. Ayan oh. May mga nag-overnight nag-tent sila dito. Ewan ko kung may bayad pa yung mga yan, pero I think libre kasi pag tent eh. Or baka pakonsuelo na lang, nagbigay din sila dun sa may ari ng mga cottages na nandyan sa harapan. So kung gusto nyo pumunta dito guys, punta na kayo kasi may enjoy nyo itong dagat. Tingnan nyo guys oh. Sobrang ganda. Oh, ang ganda oh. Yun yung mga kapatid ko. Ang ganda, sobra. May mga nagkampo. Parang maganda mag-camping dyan. Oo. Guys, tingnan nyo, ang ganda. Paikot-ikot lang tayo, pero maganda siya. Ang ganda. Antayin natin yung sunrise. Oo. So guys, kahapon kasi may van na dumating. Ay, may, ayun oh, may, ayun, kung makikita nyo, hindi siya masyado makita. Van, feel ko sila itong mga to. Guys, ang ganda. Ang itim na ng pa ako guys. Siyempre kahapon pa nagbababad. Ano guys? Woo! Antayin natin yung sunrise guys. Pa-sunrise na rin naman. Magsusulat ako. Sulat natin yung vlog natin. Promote natin ang vlog. Wait lang, mabura na agad.
Wala na, nabura na. Wash out. So that's it guys for today's vlog. So sana napanood nyo yung tatlong part na aking vlog. So yun guys, uuwi na rin po kami. And yun, keep on supporting guys. Thank you for watching. Bye!